Hello mga ka-LB! Welcome to Lutong Bukid. Isa na namang lutong bukid ang ating iluluto na patok sa inyong panlasa, madaling lutuin at swak sa budget. Mga ka-LB, ang ating recipe ay walang iba kundi ensaladang talbos ng kamote. Guys, welcome to our farm. Samahan nyo ako sa pagkuha ng talbos ng kamote. Yan guys, umpisahan na natin ang ating pagluluto ng ensaladang talbos. Ngayon, before tayo mag-start ng pagluluto, kailangan hugas na hugas ang ating gulay. Ilagay muna natin ang itlog sa tubig. Kasi pang ibabaw natin. Then pakuluan natin. Pag kumukulo na, ihulog natin ang talbos ng kamote. Yan guys, kumukulo na ang ating tubig. Ilagay muna natin ang talong kasi mas matagal siyang maluto kaysa sa talbos. Ayan guys, medyo luto na ang ating talong. Ilagay na natin ang talbos ng kamote. Hanguin na natin siya guys. Ang paggawa ng ensaladang talbos ng kamote. So of course, meron na tayo, nilaga na natin ang talbos ng kamote, and then meron din tayong nilagang talong, then meron tayong suka, bagoong na halubaybay, then meron tayong sibuyas, itlog, meron tayong kamatis, and then seasoning. Optional lang siya guys. So kung ayaw nyo lagyan, pwede rin naman. Okay, start na tayo guys. And guys, ilagay na natin ang talbos ng kamote. Ihalo na din natin ang talong. Natin ang ating kamatis. Add natin ang itlog, kaunti lang muna. Add natin ang sibuyas. Add tayo ng kaunting seasoning guys. Then ilalagay natin ang suka. Sunod ilagay natin ang bagoong. Lang muna guys. Then haluin lang natin siya guys. Hello mga ka-LB, ang health tips natin
for today ay about sa talbos ng kamote. Alam nyo ba ang mga benepisyo na makukuha natin sa talbos ng kamote? Ang talbos ng kamote ay mayaman sa vitamin C at B. Bukod dito, mayroon din itong iba pang mineral at nutrisyon na mainam para sa malusog nating pangangatawan. Heto ang ilan sa mga magagandang dulot ng talbos ng kamote sa ating katawan. Una, number 1, panlaban sa anemia. Number 2, anti-diabetes. Number 3, pangsuporta sa kalusugan ng mga buto. Number 4, mabisang antioxidants. Number 5, mabisa din ang talbos ng kamote sa pagpapaganda ng ating buhok at balat. At number 6, pangsuporta sa kalusugan ng mata. At yan ang ating health tips for today. Hello mga ka-LB! Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Thank you for watching!